usapan. Di lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. Kasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa. Kasama natin sa linya ngayong umaga po nito. Pakabati muna po natin ang presidente po ng ACTO Nationwide. Walang iba kundi si Ma'am Liberty De Luna. Good morning Ma'am Liberty. Pagbati po ninyo. Luzon, Visayas, Mindanao po. Good morning po, Mark. Idol Mark Espinosa ng Dagupan po, IFM. Ma'am Liberty, tuloy na po ako sa tanong po natin. Kahapon po parang nagkaroon kayo ng press conference. May mga ilang rin po mga grupo rin po dito po sa lalawigan ng Pangasinan nung nakaraang weekend na nagpahayag din po ng kanilang suporta, particularly yung modernization. Isinusulong po nila yun na parang suportahan po ng bagong kalihim ng DOTR. Yun muna po siguro ang una kong gustong tanungin po, no? Dito po kasi sa Region 1, yung mga samahan po dito ay meron po silang pahayag ng pagpupush nito pong modernization. Diyan po ba sa sa Metro Manila, particularly ang ACTO nationwide, ano po ba ang posisyon po dito po? Ganon din po yun, Idol Mark. Sabay-sabay po nag-press con kahapon. At ito ay tinututulan po namin ang pagsususpinde ng PUB modernization program natin. Mm-hmm. At ito nga po ay sinisigaw po nila Manubela na 43% lang daw po ang na-consolidate. Yes. Pero yung 43% po, yun po yung wala pa pong hearing, wala pa pong sapat na mga dokumento at yan ay pinoprocess na po. Lahat all over po, nationwide, 86% na po ang na-consolidate. Opo, so hindi po tama yung datos na isinisigaw po ng samahan ng Manubela na sinasabi po nila. Kaya nga hinihiling daw nila na magbumaba sa pwesto si LTFRB Chairman Guadis kasi nagsinungaling daw po ito dahil lumalabas na wala pa sa kalahati yung pong mga na-consolidate daw. So, totoo. Ang overall na consolidation natin ay nasa 86% po. Yung 40% po, yun po yung mga hindi pa at hindi pa po sila naikiringan. Yun po yan. Mm-hmm. At although nakapag-consolidate na sila, kasama na po sila sa consolidation. Inaayos na lang po yung mga dokumento nila dahil sila po ay late nagpa-consolidate. Yun po yan. Mm-hmm. Okay, so yung 43%, yun po yung mga nauna. Opo. So ito pong sinasabi po ng Manubela talagang baseless po ito sa inyo pong according ito dito sa pinapahayag po ninyo. Kaya hindi niyo rin po sinuportahan yung kanilang panawagan ng strike din. Yes po. Kasi mali naman po talaga yung sinasabi nila. Dapat iniintindi po nila kung ano po yung totoo. Yung 43% po, yun po yung na po, tapos na po yung mga papeles, nahiringan na sila, may conformity na po, yun po yun. Mm-hmm. Yung 43% po, yun po yung hindi pa tapos dahil late po sila nag-consolidate, yun po yan. Na tinutulungan ng gobyerno. Yun yung hindi nila naiintindihan. Yes po. Mm-hmm. Na tinutulungan ng gobyerno na mas mapabilis yung proseso po nila. Last year lang naman sila nag-consolidate. Yung mga 43%, yung mga nauna pa 3 years ago, 4 years ago, sila po yung mga nauna. Sila consolidate. And then, ako po yung anim na humingi po ako from Secretary Pugade until Secretary Jaime Bautista na extend ng 6 na beses sa akin para makapag-consolidate po yung mga tao ng ACTO, yung mga members po ng ACTO nationwide. Mm-hmm. Ma'am Liberty, yung paninindigan po ng samahan po ninyo ng ACTO na suportahan din po ito pong modernization po ng ating transport sector sa bansa po natin, ay do you think na ito po talaga ay dapat na ituloy na po talaga at malaking tulong po ito sa ating pong transport sector? Yes po.
ito yung bagong chapter ng transport sectors na dapat mapalitan na po yung mga lumang-lumang mga sasakyan at pangalawa po yung mga 15 years sa mga jeep naman, mapalitan na rin po ng naka-Euro 4 o Euro 5 na naka-modernize na po. At siguro naman po parang ano po yan parang cellphone na dati nakakipad tayo, ngayon po naka-touchscreen na po tayo. Okay, may Kailangan din naman natin na level up. na magbago. Tama, magle-level up. Pero dito po, yung mga lumang mga dating mga issue po, Ma'am Liberty, nag-uumpisa po itong modernization ng jeepneys po natin. Ito po ba yung unti-unti nang na-address po ng pamahalaan, particularly ng LTFRB? Yes po, yes. Ito naman po na magpapalit kami. Hindi naman po kami na magpalit agad. Kumbaga sabi nga ng gobyerno natin na yung mga lumang-luma na nakatagilid na, pwede na pong palitan. Pero yung mga hindi naman at ayos pa, moving pa po rin yun sa ating mga kalsada. Yung sinasabi nilang phase out, wala pong phase out, Sir Mark. Bali ang mangyayari po dito, gradual na magpapalit until na hindi mapalitan yung mga traditional jeep natin, yung mga traditional UV natin, sila po yung tatakbo sa kalsada kasama ng mga naka-modernize na mga sasakyan. Although, ngayon nga po, yung mga mananakay po natin, mas gusto po nila ng naka-aircon na po. Lalo ngayong summer, sobrang init Hello, Ma'am Liberty? Apo, medyo nawawala po yung signal po natin. Pero anyway, Ma'am Liberty, dito po sa mga, yung patungkol po sa pagpapautang, for example, ng mga private companies at mga bangko, and particularly ito pong po natin, tulong na mula sa gobyerno, kamusta po ito? Doon po sa mga talagang porsigido na pumasok sa modernization po ng jeepneys? Tuloy po na nagpapalit po. Ngayon po ang ginagamit namin at DBP, nasa private bank po kami, nag-loan. Yun po yan. Kaya yung ating namang mga subsidy para doon sa mga sasakyan na tulong ng gobyerno, tuloy-tuloy po yun. Although siyempre, hindi naman tayo, alam naman po natin na wala naman tayong malaking pera dito. Pero ginagawan po ng gobyerno na magkapondo po kami ulit at ayun ang pakiusap namin sa DOTR kahapon sa ating ASEC at sa ating undersecretary na nandun din po kahapon. Nakikiusap din po kami doon sa mga subsidy na dagdagan na po nila at ready naman po na kami na unti-unti na pong magpalit ng mga bagong sasakyan na naka-modernize na po. Okay, pero kamusta naman po yung tanggap po dito ni Secretary Vince Dizon in particular? Kasi I'm sure si LTFRB talagang full support po yan sa inyo. Pero ito pong ating bagong kalihim, kamusta po yung nung ipinahayag nyo po itong inyong mga saloobin po at suwestyon? Hello, Ma'am Liberty. Ma'am Liberty, medyo nawala po, no? Paulit po yun. Ito naman po kakapon sa press ko namin sa LTFRB ang ating ASEC at Undersecretary na nagsasabi naman po, tuloy po ang ating modernization program. Wala pong mapuputol doon. Yun ang inassure nila sa amin. Okay. So, sa madaling sabi, naka-full support po even the new leadership po ng DOTR under Secretary Vince Dizon. Yes po. Kung may problema man to, ibig sabihin Idol Mark, na ayusin na lang po nila yung mga problema, LTFRB, DOTR, at kung sino man doon sa ating government na tutulong sa amin. Nananawagan din po ako sa ating mga senadors, mga congressman, na sana po maintindihan nila 86% na po ang nakatutok dito. Kumbaga, gumastos na po kami ng consolidation, ng mga assessment. Tapos yung iba naman po ay nangutang na po. Andun na po paano kung matitigil po to? Paano naman yung amortization po nila? Yung po yan. At paano naman kami na mga bago nag-consolidate,
gumastos na rin po kami. Niyakap na po namin ang gobyerno, yung kanilang mandatory na mag-consolidate. Paano naman kami? Sila po ang nagpatupad niyan, ayusin na lang po nila, parang ganun. Kung ang bubong natin ay may tulo, ayusin na lang nila habang modernize na po kami, naka-ready na po kami sa modernization. Oo, hindi po yung atras-abante ang nangyayari. Yes po, wag yung atras-abante dahil nga kay Manobela saka sa Pisto, nag-atras-abante eh. Yung project po ng PITIB, yung modernization program natin, yung po yung parang nagkakaroon ng problema eh, parang atras-abante. Kami po yung nagkakaproblema sa baba. Kami po yung mga stakeholders na talagang niyakap na po namin yung project ng gobyerno eh. Tapos kami po yung pahihirapan. Hindi naman po makatarungan po yan. Ano po bang sinasabi po, for example, ng Manobela sa inyo? Kung may nagkakaroon kayo ng dialogo, ano bang sinasabi nila? Bakit sila tumututol po dito? Hindi ko rin po alam, pero yung mga tao nila, nag-consolidate na rin po. Meron na. Okay. Meron na silang consolidation. Hindi ko rin alam kung bakit. Okay. Diba? Hindi natin alam. Kasi tatakbo silang senador eh. Ma'am Liberty. Isa pa rin yan. Dapat hindi nila ginagamit yung puro strike. At sawa na po yung tao sa pag-i-strike eh. Moving forward Alam na. naman po natin yan, Idol Mark, na talagang sawa na. Apo. Ma'am Liberty, kamustahin ko lang yung petisyon po ng mga samahan po ng transport sector hinggil po sa taas presyo po o taas pamasahe po. Kamusta na po ito? Yes po. About dun sa aming 2 pesos additional per increase, yun po ay pinag-aaralan na rin po nila. Although ito na naman po, may problema na naman doon sa strike at hindi naman po kasama ang akto dyan doon sa Visayas, Mindanao at lahat ng cooperatives at lahat ng magnificent, hindi po sila kasama. Pati ako po, hindi po kami kasama dyan. Kaya kumbaga yung mga problema na kagaya ng per increase natin, medyo nagkakaproblema kasi hindi natututukan po ng LTFRB natin, nakatutok na po sila doon sa strike. Okay. So dapat yung gulo po na ginagawa nila. So anyway, ito po isa patuloy pa rin po dinidinig po at pinag-aaralan po ng LTFRB. Yes po. So 2 pesos. Kinakausap naman kami. Lalo po ngayon, ngayon po, ano po bang inyong sentimiento na naman na tumaas na naman po itong gasolina kanina lang. Nasa 1 peso and 19 centavos. Siyempre po, Idol Mark, siyempre kakausapin namin ang LTFRB Chairman Guadis about that. Na sana po ay mapagbigyan na po kami na magkaroon kami ng 2 pesos na pagtaas ng pamasahe para naman doon sa mga hindi na po talaga kumikita dahil yung iba mga short short road, yung ang kumikita dito yung aming mga operator kahit papaano. Although kahit kalati lang yung binibigay, kaya nasabi ko nga sa aking mga interview na sana po babaan naman po nila yung yung ating boundary nila. Binibigay sa ating mga operator. Yung mga operator kinakausap ko rin na sana babaan nila ng konti. Apo. Para naman makausad naman po yung ating mga drivers nationwide. Apo, Ma'am Liberty, pakiusap na lang po ninyo syempre sa pamahalaan at mga kapwa po ninyo nasa transport sector at mga mananakay po natin. Go ahead. Okay. Natawagan po ako sa ating Presidente Marcos na sana po at ganoon din po pala sa mga senador at congressman na sana po madagdagan po yung aming mga subsidy para sa pagkuha ng mga bagong unit na nakamodernize na po. Pangalawa, yung ating mga mananakay ngayon, alam ko namang hindi sila masyadong naaabala sa strike nila Manobela at Piston, hindi naman sila apektado dahil ang dami po naming hindi sumama sa strike. Kaya hindi po sinasabi nila na nagwagi sila, hindi po totoo yun. Pangatlo, ang aking panawagan sa ating DOTR, Vince Dizon, na sana po pakinggan po kami. Kami po ay nasa 86% na, yung 43% po ay okay na. Yung 43% pa po ay inaayos na po para makakuha na rin po ng mga bagong sasakyan. Kami po yung mga huli na nag-consolidate po last year at 2 years ago at last year. Kasi nga sinasabi po ng ating gobyerno nila
Chairman Guadis, sila Secretary Jaime Bautista, na walang maiiwan sa consolidation. Lahat po ay sama-sama po kami na yung pa rin po ang patutunguhan natin na wala pong mawawala sa hanay ng transport sectors, na sila po ay unti-unti na rin pong magpapalit ng mga bagong sasakyan at wag pong mawalan ng hanap buhay. Ayun. Yun po yan. Okay. Napakabait po ng ating Secretary Jaime Bautista at ang ating butihing ating Chairman Guadis, sila Asek Bigor Mendoza, na talagang tumutulong sila Undersecretary before Beans po Dizon. Sila po ay tinutugunan ng aming pangangailangan. At kung may mga MC na nagpapahirap po sa hanay ng transport sector na nagawa ng mga nakaraang administrasyon, yun po ay binabago nila para naman hindi po kami mahirapan sa hanay ng transport sectors nationwide. Okay. Yun po yan, Idol Mark. Yes po, maraming salamat po Ma'am Liberty De Luna, ang presidente po ng Acton Nationwide. Thank you for taking our early call, ma'am. Yes po, maraming salamat din po sa lahat ng nanunood, nakikinig, at sa inyo po, IFM Dagupan, sa inyo Sir Mark. At maraming salamat po. God bless you. God bless po. Idol, yan po si Ma'am Liberty De Luna, ang presidente po ng Acto Nationwide. Susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation. At magbabalik po tayo mamaya, Idol, para